Gandang umaga mga bata. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tunog at saka s. Miss, mo, mismo, me, sa, mesa, mo, sa, mosa, mu, sa, musa, ma, is, mais, ma, so, maso, mi, so, miso, sa, mo, samo, so, sa, sosa, sa, is, sais, is, is, a, sim, asim, sim, aasim, sa, sama, sasama, isa, sama, isasama, maisa, sama, maisasama, maa, asim, maaasim, nang, ang, nang, nga,
A. Mga. A. I. Ay. I. A. Iya. A. T. At. T. A. Ta. A. Na. I. Ni. Si Sisa ay sasama sa misa mamaya. Ikaw naman. Ang ama ni Sisa ay sasama sa misa mamaya. Ikaw naman? Aasim ang mais sa mesa ni Sisa. Ikaw naman. Sama-sama ang ama at amo ni Simo sa masa. Ikaw naman. Sumama si Mama, Mimi, ang ama at amo ni Sisa sa misa. Ikaw naman. Maya-maya, ang mais sa mesa ay aasim na. Ikaw naman. Mga mommies, ang iyong mga anak ba ay 4 years old na? Isali na ngayon sa ating bagong programa. Baka. Good news!
Dahil sa numerous request, our Barangay Daycare Reading Program will be nationwide. Ito ay isang libreng serbisyo mula sa iVolunteer for Filipino Children.